Okay, guys. Let's go, Spurs! Let's go! Wala na yung Lakers to, guys. Sila Ant-Man naman, pilay-pilay na yung mga animal na yan eh. Gusto ko mo mag-Wolves dito, pero pare, feeling ko, Spurs ang gaganti sa akin sa OKC. Okay? Fox. Pasok mo. Nice. Anyway, naka-first quarter tayo dito kay Wemby, guys. Over 6.5 points. So, kailangan niya maka 7 points sa first quarter. Babawi ito, pare. Na-eject nung nakaraan eh. Maghahalimaw to ngayon. At saka naka-Spurs tayo rito, over. Spurs over, pare. Over to 18.5. Okay, Fox. Pasok mo na yan. Okay, 3-0. Hindi ko na kinuha yung raise to 10. Ang baba ng odds, pare, 1.5. So, kung tataya ka ng 10, tama mo, 5. High risk, low reward. Di na. Okay sana kung high risk, high reward. Di pwede pa eh. Ay, Wemby na lang tayo first quarter. The Wemby stopper. Wemby? Walang foul yung rep. Wemby, 7 points. Wemby, ah. Wemby versus Gobert. Ah, lakas. Ranidel. Nako. Uy, Ranidel. O nga pala, may tayarin ako dyan kay Ranidel, ha. Naka-under ako dyan sa points, eh. Bigay kay Wemby. Patirahin nyo si Wemby. Bigay. Yan. Wemby, 4-3. Ah, lakas. Kailan yata tinayaan si Wemby? Dun sa sablay, ah. Huwag naman. Edwards. Ang ina, may kasama pang foul. Pax, patirahin mo naman si Wemby. Wala pang puntos yan, oh. Wemby, step back. Foul. Nice! Tatlo yan, Wemby. Tatlo yan, ha. Tatlong free throw yan, pare. Okay? Tinalang, pinauli Kalbo. Oh, landing spot. Landing spot pa nga yun, eh. Pipilayan mo talaga si Wemby. Hayop ka, ha. Huwag naman. Yan na lang pag-asa sa OKC. Pasok mo naman, Wemby. Sayang yan. Pangatlong buslo. Nice one. Okay. This one, bola pa nila. Landing spot kasi. Box. Nice! Okay, 3 points na lang, guys. Wemby, isang tres na lang yan, no? Tapusin mo na. Dapat yata, pati race natin, kinuha ko na rin kahit mababa odds, no? Kaba kasi, 4 points na si Wemby, oh. Edwards, 4-3. Rebound. Okay, patirahin na si Wemby. Kamig na yan. Kamig na yan. Fox, driving. Panis si Gobert! Ang ina pa ni si Gobert, gago. Ang bilis din talaga ni Fox, eh. Tulin din, eh. Edwards. Toranidel, 4-3. Rebound. Nice. Ogo. Bagsak si Wemby. Pabawiin nyo. Pabawiin nyo. Pax. Wemby. 4-3. Kamig! Bag! Woo! Pasok din sana kay Istotin, no? Sayang, pare. Okay, yung naman. Match winner over naman, Wemby. Itagos nyo rin. Yun, no? Sipag ni Wemby, oh. Boom! Wemby? To Champagne! Bang! Gusto ko yan. Kailangan ganyan pace, pare, para pumasok yung over, par. Tuloy nyo yan. Ituloy nyo yan.